Ngayon po guys, ako mong isuroy sa accounting department sa local government of Macau. Ang ito sa ang Pasko sa accounting department. Ano guys, sa entrance. Okay, mga guys, si Santa Claus is mugawas na siya aron nangatag ng pinaskuhan. Unikon guys, na first window sa accounting department, Pasko na food sa accounting sa local government unit of Matalom. Ano guys, morning mga hands sanitizer nya diri ko guys, diri ko mga motibo kay sa ba sa COVID guys, procedure sa kanang sa disbursement. Unikon guys, procedure sa kanabang pagkuwas mga butcher. Guys, ngayon first Unikon guys, Christmas tree sa accounting department. Dari ko mo lingkod. Usod na ta guys inside sa accounting department kay Pasko na sa accounting. Ini guys, office sa mga accountant dari na boss. Guys, Pasko na po sa accounting department. Ano guys,